Disclaimer, ang video tutorial na ito ay base lamang sa personal kong kaalaman at karanasan. Ngunit hindi po ako eksperto sa larangan na ito, hangad ko lang po ay makabahagi ng aral sa iba. Hello mga idol, shoutout nga pala sa inyong lahat, muling nagbabalik Akiwai Graphic TV. And today's videos vlog ay mag-share po ako sa inyo about sa pag-customize ng mga t-shirt na pangre-regalo. Mayroon akong kaibigan na foreigner, ito ay taga Las Vegas, ay aking re-regaluhan ng mga customized na design na galing sa Pilipinas. Ang una ko palang naisip ay ito ay mayroon akong mga natirang design na ito ay customize ko lang din ito. Ito ay DTF. Ayan mga idol, DTF yan. At saka ang ibibigay natin sa kanya, may Philippine din yan. Ito rin, mayroon din akong dating ginawa na ito ay magugustuhan niya dahil ito ay made in Philippines. At saka itong customize ko ay kinumbine ko ito, heat transfer vinyl yung Pilipinas, tapos dark transfer naman yung kanyang Philippine flag. Ayan mga idol. Ayan. Tapos kinumbine ko ng Las Vegas. Kaya bago tayo mag-umpisa mga idol, ipapakita ko sa inyo kung paano ito inuumpisahan. Yung mga hindi pa nakakagawa ng ganito ay panoorin lang ang video natin para makapagbigay ng kunting guide. Kaya bago tayo mag-umpisa, huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe dito lang sa RQI Graphic TV. Kaya tara na guys, umpisa na natin.